Yeah, finally after 2 hours ako nang turno nga magpa-vaccine sa akong first dose sa AstraZeneca diri sa Agos Gym. Wish me luck. Daan bugas sir ha. Yeah, sige. Kana, that's what I like. Thank you, ma'am. No, more ko na position sir ha. Yes. No alcohol for 3 days. Di makuminom. Vaccine na mo aron nga ato na yung mabatukan ang COVID. So, expected sa dinato natin mahilana, kabagay ko ng bata nga magkanang immunized lantan. So, magkanang inom na tag-paracetamol every 4 hours. Kung lapad ang ulo, hilanat, labad ang ulo, hilanat, tapos yung lawas, paracetamol, lang yun. 4 hours. Ha? Yung contact press, kisa yung mutakay din rin, na yung inom, wala sa tayo for 3 days ha. Kaya para mahibawan na to, huwag ka na pong seafoods na mga crabs, mga shrimps na ito, mahibawan kung nagkuhan pa mo sa bakuna na allergic ha. At least for 3 days niya. Water therapy lang kita, inom lang kita daghan tubig ha. Kaya expected mo siya na lang ito ngayon, anak ako yung lawas, pero depende kayo, nakampo din nga wala lagi sila gibati ha, wala lagi sila gibamati so far. So mag-ampo lang ta nga wala lang yun. Kunya, isa to na mga maintenance like kanang high blood. Hello mga kasibya, after nearly 2 hours, nahumanagi ko sa akong first dose sa AstraZeneca nga COVID-19 vaccine diri sa Agos Gym. Doon na lang kayo duha ka observations. Number 1, wala ma-observe ang physical distancing. As you can see, sikit-sikit ang mga tao. Ikaduha is duhara ilang vaccinators nya usa ka doctor. I think they should add more doctors and vaccinators para mo paspas gamay ang kaning proseso. Niduyog sab ang panahon kay bugnaw, nag-uwan sab ganiha. So katong wala pa makapa-vaccine, pa-vaccine na mo. Ang next na ko nga schedule is second dose is August 10. Diri sa Agos Gym. So, pa-vaccine na.